guys, it's Sunday, it's family day, and we are here in Kapihan eating chocolates. Oh, anong masasabi mo sa chocolates? Very delicious. Yan, kumakain sila ng chocolates. Mukbang chocolates. Nag-ano lang, kain-kain lang kami dito ng chocolates. So, ito pala yung ano, bisita. Ito yung babae guys, oh. Yung muntik ng tumalon sa may ano. Tumalon siya guys. Abangan nyo yung part 2 na anong nangyari sa kanya. Kain tayo guys. Ayan, chocolates from SNR. Kain pa more. Nyo. Guys, manood kayo ng aking premiere. Saging ko unggoy na. Ang saging mo kilala unggoy? Nagas na. Madam, bago ba yung... Uy, madam. Uy, ako na nagbayad sa 29. 29. Ito pala yung kaibigan ko na galing sa Japan. SNR sa Japan. Hindi. Di ba kung paggawa niya galing sa Clark? Saan? Ayan, sarap ng cake niya guys, oh. Kain tayo guys. Dalawa daw ko po. 500. O, di, pumili ka na. Dapat na ni Dodong. Kasi birthday niya. Ay, kabayo ng buto. Ayan, happy birthday! Happy birthday to you! To you, happy birthday! Uy, pahiwa ulit. Happy birthday to you! Birthday mo? Birthday nga, di ba? 15 pala guys! Halo-halo sa inyong lahat nandun dyan. Mega love shout sa inyo. Wala na kayo siyempre. Wala ka ba? Kanain na. Top drinks nga. Ala, ang sarap ng cake guys. Grabe oh. Tingnan nyo. Ayan. Ala guys, nahulog yung cake. Ate Jose, lami kayong cake. Siya na magbabayad sa 250. Ako problema. Guys, bilhin na kayo ng yung cake guys, ayan, galing sa SNR. Binili namin. Problema. Problema lang magbabayad. Nandiyan ka lang pala. Tapos wala kang kinalaman. Nakabawi na ako sa iyo. 40, 50. Kasi sa 40. Maghapon, sinulat ako. Kain pa more. Saan ka? Nako. Wala, sarado ang ano yun, mga mall. Walang alisan. Yan yun eh. Ba't di ka na lang nagpabili? Umaya ka naman, saan ka? Bakit? Isang box ba? Mabigat. Tapos salubungin mo na lang sa ano. Sigurado binigyan ka ni Kuya Edwin ng limpak-limpak. Ayan guys, may chocolate na. Thank you for watching.